Yo, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kalabarkada. At sa episode po pala na ito ay papa-installan pala natin ng hazard relay itong si Red, itong alaga natin. So papunta pala tayo dun kay Sherwin, yung isa sa mga mekaniko dito sa lugar namin, para dun tayo magpa-install ng hazard relay. Pa-installan natin to para malagyan ng hazard relay o yung hazard sa placer nya dito. Alright, let's go. Isa na lang. Grabe ang init. Kaya siguro, gamit red to. Kunin ko to para may pagkita ko. Magkano libro mo? Magkano libro mo? Ay, electrical kit pa pala. Pinagdawan ko sa ining tayo, dinablang ko sa gurot. Nalupit-lupit yun na mo. Rim mo, minambuga. Tingin malukakat. Ay, ito na yun man. Magkano libro mo? Hazard relay ito na. Hazard relay. Yung electrical kit meron na. Muro doktor, panak ko, laminos. Yeah. Mabalin paglasunan ti babae. Uy. Ay, bawal aja. Bawal. Bawal. Kung susunod pa ba ka ako? Nabindisyonan ako eh. Pero ganun na yapat. Pat plaza. Asal? Yung kat. Hazard module. Installation. Masakit ng kal. Ayaban mo, nag-Chris, nagapukpuk sa likod mo. Baka mabawat na. Okay. Kali, marunong ka man magsilo? Yun nga lang itong switch mo, Nga, nagluloko ikon mo pa. kaman. Yeah. Hazard. Sige nga, kaya ng hazard niya. Yun. Nagluloko pero itong switch mo. Ha? Nagluloko. Nagluloko? Hindi mag-up sa gitna. Anong kon ko yan yan? Ito ba yung hila niya ito? Yan na ito. Yan. Padalan ko kumadtoy. Nakita ka dati, may nakita kong butas dyan. Nakon ko na lang. Yun. Another kalukuhan na naman ang nangyari. Sige. Napulis na yung anak na. Toy, sabi mo ganti ah. Asal boy, asal. Ha? Asal. Okay na siya pa. Okay na. Kapag mag-placer ka ng kaliwa kuya, Ah? kung mag-placer ka ng kaliwa tapos mag-placer ka rin ng kanan, higop mo muna, gitna. Kung mag-placer. Para hindi mag-asag. Sabi mo ganti. So natapos na tayo magpa-install ng hazard
dito sa alaga nating si Red. Ito yung gawang Sherwin, no? Bali ang nagastos pala natin dito ay bali 300, bali 250 yung relay, tapos 50 lang yung labor na binayaran natin kay Sherwin. Alright, pagastos na naman tayo dahil dito sa hazard na to. Ito na siguro matatapos itong vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po.